my YouTube channel! So for today's video, gagawa tayo ng DIY organizer using yung inyong mga karton sa bahay. So pag hindi nyo na ginagamit yung mga karton nyo, instead na itapon nyo nga yung inyong mga karton sa bahay, gawin natin siyang makabuluhan pa. Kaya gagawin natin, gagawa tayo ng DIY organizer para sa mga anik-anik natin sa inyong mga kwarto, ganun. So kagaya ko, ang dami kong anik-anik, kagaya niya yung mga makeup na yan. Gagawa ko siya ng lalagyan para hindi naman siya exposed na exposed. Yan. So ayun, let's start. So ito ngayon, itong size ng karton na meron ako. So itong size ng karton na gagamitin ko, bali hindi ko na siya ika-cut pa. Kasi ganito ng size yung gusto ko para sa aking organizer. Malaki talaga yung gagamitin ko para mas marami talagang mailagay. Bali, ang gagawin natin is itong mga sobrang edges, part nito, ayan, kagaya niyan. Ika-cut na lang natin siya para tawag na ito. So yun, ika-cut ko siya. Gusto siya ika-cut. Bukan magagawa. So ayan, tanggalin lang natin yung mga part na ito. Ito lang yung part na yan. Ito, yan. Ito, bali apat siya. Tanggalin na lang natin. So, huwag ka na ng pinaiiran.
ngayon, nakat na natin siya. Bali, ganyan. Ganyan na siya. Ngayon, lalagyan ko na siya ng packaging tape para mas tumibay na yung gilid niya. So, ayun guys, nalagyan ko na siya ng packaging tape, yung buong box. Ayan. Para mas tumibay yung gilid niya. Kasi dapat lagyan niya talaga siya ng tape dito sa loob, pati sa loob. Meron yan sa loob. Para mas matibay siya. Instead na may, kung mabigat man yung ilalagay niya siya sa loob, ay ilalagay ko sa loob na mabigat. Ayan. Tapos, nag-cut na din ako ng, bali, ito yung divider niya sa loob. Kinat ko na siya. And then, ayan. Bali, dalawa siyang layer. Or dalawang patong. Ayan. Dalawa siyang patong. Ayan. Para mas matibay siya. Hindi siya agad-agad sa loob. Ayan. Dito yung sa loob. Bali, ito yung pinaka-divider niya. Ayan. Parang ganito ko lalabasan niya, guys. Ayan. Ganyan siya. So, guys, optional tong gagawin ko. Maglalagay ako ng wallpaper. Bali, ito yung parang magiging design na gagamitin ko. Instead na maglalagay ako ng gift wrapper, cartolina, o ano mang gusto nyo ilagay. Since may sobra kaming wallpaper, ito na yung ilalagay ko dito sa design para sa organizer ko. Para mas mukha naman siyang matinaw. Ayan. Bali, ang gagawin ko ngayon is siguro lalagyan ko muna siya ng wallpaper. Then, ididikit ko na siya dito sa loob para maayos na natin. Matry natin kung matibay ba siya pag pinatungan. So, let's do this! So, ayan guys, nadikitan ko na siya ng wallpaper. Ayan, ayan na siya. Didikit ko na lang siya ngayon dito sa loob ng box. Hindi ko muna lalagyan to ng wallpaper yung loob kasi tatansya ko pa rin kung magsasakto yung wallpaper na meron ako. Kasi unahin ko muna yung nandiyan dito sa labas talaga. So, ayan, ito muna yung lalagyan ko para dito. Idikit na natin siya dito. Ilagay natin siyang ganyan. So, ayan guys, ayan. Nalagyan ko na siya ng wallpaper. So, hindi pa siya tapos. Nalimutan ko kanina yan. I-video. Bali, yung divider na nilagay ko, yun na lang sa dulo. Kasi ayoko na lagyan ng, isa pang divider. Baka mamaya, hindi na magkasya yung iba kong gamit na ilalagay dito. Kasi medyo malalaki yung iba. Pero usually, makeup lang naman. Pero mas okay na siguro sa akin na isang divider lang. Ayan. Parang ganyan tapos siya. Ayan. Hindi ko na rin siya lalagyan ng pinto. Hindi ko na patawag. Basta yun. Hindi ko na siya lalagyan ng parang pantakpan pa dito. Para open ang diretso. Pag may gusto kong kunin, diretso hatak na lang. Hindi na natin kailangan buksan-buksan pa. Hindi ko kasi maalala ang ginigising kita eh. Sinabi ko na nga sa'yo na may gagawin tayo. Nililinis pa ng kwarto. Arte, parehas lang yan. Ano yung bunti? Hindi, huwag mo nang igaganin pa yan. Ba't ba, sakto na. Baka muna lang muna kasi like ko eh. So, ayun guys, natapos ko na yung DIY organizer na ginawa ko.
So, papakita ko na sa inyo kung anong naging resulta ng ginawa ko. Hindi siya sobrang magarbo na ginawa ko. Parang, as in, sobrang simple na organizer lang na may pagpaglagyan lang talaga ng mga anik-anik sa bahay, ganyan. So, ayun. Hindi na ako nakapag-ayos dahil, yun nga, busy ako sa paggawa ng organizer and nag-aayos na din ako ng kwarto. Yan, papakita ko na lang sa inyo yung final na DIY organizer.